So welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay i-unboxing ko ang aking Michael Kors na bag na nabili namin last week. So let's start! At ito na ang ating i-unboxing na Michael Kors. So let's start! At ito ang kanyang receipt. Ang price niya ay $298. Nabili namin siya sa Michael Kors outlet talaga. Bubuksan na natin. Oh my gosh. This is so beautiful. Napakakinis niya. Yung balat niya, napakakinis. Kinis niya. Front. Ito ang kanyang front. Feeling ko matatanggal ito. Oo, matatanggal pala ito. Ito siya. May kasama na siyang ganito sa bag. Ang ingay-ingay nito. At ang kanyang side. At yung sa may ibaba niya, sa may puwet niya. Ito, napakaganda. Kinis-kinis. So, dito na tayo sa loob. Ang kanyang loob ay ito. Open lang siya dito sa may side niya. Ang kanyang lock ay magnetic lang. Pag ano lang siya natin, magnetic. Magnetic siya. Kung i-close natin, ganyan. Open, ganyan. So, dito muna tayo mag-start. At ito ang kanyang care card. Ano siya, kung paano i-handle natin yung bag. Kung saan pwede siya ilagay natin at saan hindi pwede. Bawal siya sa near in sunlight and water, heat. Ito lang siya, ang dami. Kung babasahin ko ba to? Dami. Ito yung card kung paano i-care ang ating handbag. At may kasama na siyang sling. Ang ganda ng sling. May name din siya. Ilagay muna natin. Ito siya. Ganda, di ba? Pwede din siyang i-shoulder bag natin. Or ganito, i-handbag lang.
Paganyan. Napakaganda talaga. Yung linya lahat. Ito siya. Dito na tayo sa may back niya, dito. Tapos na tayo dito sa harapan. Dito ang kanyang tag. At ito ang kanyang tag. Yung price niya. Ito. So, tapos na tayo dito sa front. Tsaka sa back. Dito na tayo sa center. Sa may zipper. Ito siya. May logo siya sa ilalim. Then, may pocket din siya. Nakita niyo to, tatlo. Ang bag na to ay maliit lang siya. Hindi siya malaki. Kasi ako talaga, mahilig talaga ako sa maliliit na mga bags. Kasi ang liit ko, alangan na maggagamit ako or bibili ako ng malalaki na bag. Ang baduy. So, bibili ako ng maliit yung bagay sa akin. That's it for today's video. So, don't forget to like and subscribe at turn on the notification bell for more videos. Bye-bye!